entry para sa assistant, presidential assistant ng mga Fisher Folks and families. Ayan. So, unti-unti na nagdagdag saan yung mga tao dito. And syempre, abangan din natin dito yung mga VIP. So, dito may mga taga-Kawit, Bacoor, and Cavite City. So, ngayon, abangan natin ngayon ang mga ayan po yun guys, tulong sa masagang isda. Abangan naman natin dito ngayon yung mga VIP, yung pagdating ng VIP. So, dito mamaya sa BBM dadaan. Ayan. So, akyat dun sa stage. Ayan. At andito na rin yung mga VIP. Maraming salamat po. Ngayon naman po para sa bayan ng Luzon, natin po pinatawagan si Mayor Lawrence Marca, piling picture po. Kasi na, Presidentiano Bert Junio. At andito din ngayon si Lani Mercado, ang syempre ang wife ni Senator Bong Revilla. So kanina dumating din dito si Secretary Bina Rabalos ng DILG. Alberto Zapata, Christopher Hernandez, So, welcome sa ating mga viewers dyan. So, first time natin ulit mag-live. So, dito sa Cavite. And, masaksihan natin ngayon ang presidential assistant para sa mga fisher folks and families. Yung mga nasalanta ng mga langis dito sa Cavite. So, dito nag-ipon-ipon yung mga BBIPs and abangan natin ang pagdating ni PBBM dahil siya para sa kanya pamimigay ng assistance sa mga pamilya dito sa So, kasalukuyan in-interview ngayon dito si Bino Rabalos.
Ma'am, ma'am. So hindi natin maririnig yung ano niya, yung interview niya, kaya lumayo muna tayo. Ito po si Senator Francis Tolentino. Magkakaroon tayo ng interview na naman dito. Ayan po. So yes, abang-abang tayo at dahil paparating na dito si President Bongbong Marcos. So yung mga tao unti-unti nang nagdadagsaan dito sa event. Si Christian Gentry, Cavite. Iba't ibang lugar to ng Cavite. Yung mga beneficiaries po ng assistance. Hello po, Mid44. Good morning, thank you for watching. And Richard Kupilan, what is this place? So, dito po ito sa Cavite, sa Gentry Cavite. Yung yung oval dito na ginanapan din ng rally before na, ayun, dinagsari ng tao. So, mapapansin nyo yung mga halos na nakapula dito ay mga nakaputi din na mga beneficiaries din ito na mabibigyan po ng assistance from government ng Malacanang. Ayan. So, nag-aabang tayo dito para sa pagdating ng ating mahal na Pangulo. At syempre, nandito na din yung mga ibang kilala na mga VIP tulad na Senator Bong Revilla, Senator Francis Tolentino, and Secretary Binhor Abalos ng DILG. So hindi tayo doon makapasok sa interview ni Binhor Abalos dahil siksikan na doon. And hindi natin maririnig kung ano yung mga sinasabi niya. Siguro sa ibang media pwede nyo mapakinggan yung kanyang balita, ay yung kanyang interview. So, kahit umuulan, umahambon, tuloy pa rin. Natin, ha? Kaibigan. Adrian, Nandyan na ata. Tumutunog. Ayan po sa anak ni Bong Revilla. So, Revilla.
So shoutout sa ating mga viewers. Ayan. So it's my first time ulit na mag-live sa ating YouTube channel. Na dati po ay Chinky TV, ngayon po ay One Movement TV na, dahil yung Chinky TV po natin nasa Facebook, yun po yung nahack. Ginawa natin ng One Movement TV ulit. So buhay naman natin ulit ngayon yung ating account dito sa YouTube. And syempre sa TikTok na rin. Umabot din ganyan ng 26 yung views ko. Ngayon. One. Ganyan lang yan. Bababa, tataas. Tataas. Ayan, inaabangan na lang po natin. Mag-interview kaya tayo doon. Okay. Eh, pag natapos na matangam, baka ano. Mas okay din pala mag-live dito, no? So, ayan guys, balik tayo ulit sa live natin. Thank you for watching guys, and you can visit our Facebook page po sa One Movement TV para masabaybay niyo din po ang ating mga activities na ina-upload doon bilang isang volunteer. Maraming salamat.